sa bata. Anong gusto mo dyan? Anong gusto mo? Ayan. Ayun oh! Yo, what's up mga Kadutski? It's me again, your Kadutski, making your life happy. So, for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Ordaneta, Pangasinan. So, dito ay napagsabi na meron daw tanggihan ng mga hayop dito. Actually, everyday sila dito kasi may pwesto sila. So, tara mga Kadutski. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pang malaman yung mga iba pang lugar kung saan makakabili ng mga murang hayop at mga pets, pwedeng alagaan ang ating mga citizens dyan, please subscribe to our channel Adventures of Kadutski. Pakilike and share na rin yung mga video para dumami na tayo. So, huwag na natin patagalin mga Kadutski, sirain na natin yung video. Let's go! Eto, dito tayo kay Doy's Pet Shop. So ito mga Kadutski, yan ang mga benta nila. So ang dami nilang benta mga Kadutski. Magtatanong tayo kay ma'am. Nandito sila ma'am. Ayun oh. Tara ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon sir. Ma'am, pwede magtanong ma'am? Hi sir. Ito ma'am, magkano dito sa ano nyo? Ito po sir, bali yung bundle po kasi ito sir, 1-2 po ang isang pares. 1-2? Opo, 1,200 po ang isang pares. Ito ma'am, iba rin yan? Parehas din po sila ng price po sir. Pero ibang klase ito ma'am? Opo, iba pong Ano, klase po. ano po ito ma'am? Parang pang show po na, kalapati po ito. O, may ano po siya. Pero ano no? Ito po sir, yung ano niya, mukha niya. Yun, may ano siya, parang may pilo, ano siya dito. Parang may ribbon sa ano, eh. Ito ma'am, anong klase ito ma'am? Parehas din po sir, iba po yung ano nila, yung lahi, may lahi-lahi po kasi yung mga kalapati po sir. Anong lahi yan ma'am? Pantil po din po. Hunted din. Ah, pero ibang variety. Ganun. So magkano dyan ma'am? Bali, 1,200 po sir yung isang pares po. Isang pares ma'am. Opo, 1, 2. Ayun. pero may babaan pa naman po. May bawas. May bawas. So yun, mga Kadutski, number 1, may bawas talaga. So dito naman tayo. Ma'am, ito, bantam yata to ma'am. Opo, bantam po yung ano sir. Ito, lang po yung bantam. ano, oo. Bantam po yan sir. Ito rin ma'am, humaliit Opo, rin. bantam din po yan sir. Magkano to ma'am? Ito, Bali, ang isa po 600. 600 yung ma'am. Opo, 600. Po sir yung gansa. Gansa. po yan, sir. Ano to ma'am, mag-asawa? Sir, opo. Paris po yan. Magkano ma'am? Bali, 3,500 po. Yung isang Paris po sir, may bababaan pa. May bawas pa, 3.5 may bawas pa. Ang linis nila ma'am ah. Opo. Ganda, 3.5 may bawas pa pares. Malalaki po yan sir. So, ito ma'am, ito, ano to ma'am? Ayan po sir yung ano po. Magic. Ang tawag po nila dyan, magic duck po sir. Magic dog. O, maamot po kasi sila sir. Yung ano. Ayan, mamu. Bali, 700 lang po yung isang Paris. Pares sir. na. Opo. Okay. 700 may ano pares ka na magic dog. Dito ma'am, Yung Martinez to. Martinez po sir. Ayun. Magkano dyan sa inyo ma'am? Sa Bali, ano ko po lang sir yan. 500 na lang po. 500 na lang. Nagsasalita na yan ma'am? Matuturuan pa lang po siya Tuturo. magsalita sir. Pero tumuto ka na? Opo, tumuto ka na po. Pwede ng ano, balatan. Opo. Yung ano. So yun, 500 lang ma'am. Opo, 500 po. Ayun may, na. may bawas pa po yan sir. May bawas pa. Lahat po ng ano dito. Bali, ano lang. Dito ma'am, Yun sir, yung kalapati po sir, 250 pero may babaan pa po yan. 250. Lalo na pagbata po yung bibili. May Kung discount. sasabihin niya po na 150 o ka na kaya 200, bibigyan na lang po. oo nga no. So yun, mga Kadutski, 200 pero may bawas pa, nagiging 100, 150. Ito, peking duck to. Magkano dyan ma'am? Bigay ko na lang po na 500. Ayun, peking duck. Kasi namin yan sir, dito po po yun. Original yan ma'am no? Pero peke. Baking Original na peking duck. Peking duck kasi. 500 lang mga Kadutski. Ayos. Ayun, dito naman tayo sa ano. Meron pang mga manok dito. Opo. Yan, paris-paris po yan sir. Ito po, Ayan po sir, yung jelly pig. ginisig yan ma'am. Opo. Magkano yan? Bigay po kami ng isang paris yan sir, 350. 350. Pares na. Paris na to. May Ayan na. bababas pa naman.
pwedeng ano, bawasan ng pakpak, yung presyo lang. Ito ma'am, pare-pares ito ma'am. po yan, sir. Ito, lulot ito, bantam. 1-2. Ayos. Maliit talaga naman, Maliit. sir. Hindi po pwedeng pang tinola. Hindi pwedeng pang tinola, pang display lang Pang to display ma'am. lang talaga, sir. Ayun no. No. So dito naman tayo mga kadutski sa mga ano. Ano to ma'am? Shih Tzu? Ito po yung Shih Tzu, sir. Bali may vaccination na po sila sa dito. Oo. Main po kasi ito. Nadalo. Sa 7.5 po ang isa ganito. 7.5. Opo. So yung mga kadutski, 7.5. Pero may bawas pa ano ma'am? Bawas pa. Dito ma'am, kaya sa Chow Chow. So sa Chow Chow, sir. Bali 13 po. Yung ano naman, 15 po. 19K. Ano to ma'am? Chow Chow po siya. Pure Chow Chow. Ano, babae? Lalaki po, sir. Ah, lalaki rin. Lutang siya ano ma'am? Opo. Ayun no, lutang na. Magkano ma'am? 13K. 13K? Opo. Ilang months na ma'am? Bali, mag-2 months pa lang. 2 months pa lang. Lalaki. Ayos. Ayun, eh dito ma'am. Ito po Shih Tzu din po yan. Shih Tzu rin, no? Princess type po. Ano ma'am? Princess type po. May yung malilit na Shih Tzu talaga. Brand? Malilit na Shih Tzu. Ano? Princess type. Ah, princess type. Princess type pala. 7.5 po. 7.5. Male din po siya. Male. Puro male. At May least, kakukuha lang po kanina yung ano, yung male. yung Ay, babae yung female. female. Oo. Mas mahal yun, no? Mas mahal po. Binenta ko po siya ng 8,000. 8,000. So yun mga kadulski, 7.5. Princess type na Shih Tzu. Ilang months na ma'am? 7.5 po. Ilang Bali, mag-2 months po siya. 2 months yung bata pa pala. Ay, lupit. Ganda ng mga tuta. Tingnan natin yung mga sa loob. Pasakuin na natin yung sa loob. Mga ibon, mga kadulski. Let's go! Ayun o, so nandito na tayo sa loob mga kadulski. Ang dami pala dito mga kadulski, mga ibon. Tanong ulit tayo, ma'am! Ma'am dito ano parakit to ma'am? Opo, para na-birds ko yan. Magkano dito ma'am? Bali, ang bigay ko namin sa customer sir, 600. 600. Isang pares na po Pares. yun, pero may ano pa, may babaan pa naman. May babaan pa. So 600 pero may tawad pa mga kadulski. Dito ma'am, 1,800 sir, isang pares po dyan. ano to ma'am? Bali, yan po yung African lovebird. Yung ads to, sabi nila. Yun, ito yung ads to mga kadulski. Mas mahal to, 1.8 ma'am. Pares. Ano pa naman sir? May bawas. May bawas. Huwag lang sa ulo sir. Lagi may bawas. Mga kadulski. Ayan ma'am, ano to? Labrador? Hindi po, bali, askal lang po, aso ko ito sir. Hindi niyo binibenta yan. Hindi po. Ano to, babae? Lang po ito sa... Uy, parang kamukha nung si Dapster ko eh. Ito ma'am, Yan sir, yung ano, 700 pares po dyan sir. 700. Pare-parehas na to ma'am no? Opo, pare-parehas na po. Ayan o. 700 pares. Ano to ma'am? New Zealand? New Zealand po natin. New Zealand lahat. Ito po, nandito. Ang dami mga kadutski. Mura na po yan sir, oh. Malalaki na po mga anak. Ilang months na to ma'am? Bali, may 2 months na po. 2 months na. Umura na nga. Opo. 700. May bawas pa kung ano, Opo, marami. sir. Pag halimbawa bata po yung ano, yung Oo. kukuha, binibigyan po namin sila ng ano. Yun o. Mga chikitings dyan. Dito na kayo pumili. Kasi pag mga kids daw, may laging may discount. Ayos. Magkano dito ma'am? Mas mura? 1.5 po. 1.5. May ano po, may bawas din po. May bawas pa. Parang mas konti yung kulay niya, no? Kumpara dito. Kaya pala mas mahal yung ads. Ito ma'am. Yan sir, yung ano po, inches po, bali 600 ang pares. So ito mga kadulski, peaches. Ngayon lang ako nakakita nito.
Ayun o, 600 mga kadudski. Dito ma'am, Parehas po sir yung yung ano ba to? parapet leopard. Parakit to. Parehas ito. Ay, ito ma'am, bago. Ayan sir, yung kakatil po. Kakatil. Ang presyo po niyan sir, 4-5 po. Ng parapet. 4.5, mas mahal ito. Marami po yan nun, sir. Yan na lang po kasi yung Naubos natira. Ayun o, kakatail. 4.5, pero may bawas yan. Ayun, mga hamster o. Magkano dito mga hamster? Bali ang isang kilo sir, 100 po. 100 na. Ito naman tayo sa isda mga kadudski. Ito ma'am, oh, anong daming kulay nito? Ano to ma'am? Bali yan po yung tinatawag po nila na ganyos. Ganyos? Opo. 300 lang po yan. 300. Ang daming kulay niya ma'am. Magkano dito ma'am? Yung pinakamalaki po dyan sir, 100 ang isa. Japanese koi, 100 yung pinakamalaki mga kadudski. Dito ma'am, Yes sir, yung ano po, feathers po yan. Bali, ang bigay po namin 100 po sir. Tandaan na 100 pesos, 13 pieces. 13 na piraso. Pinapakain po sa arwana o kaya sa flower horn. Yan po yung ano namin, ang kain po nito. Anong pangalan niya ma'am? Diego po. Diego! Diego. Diego! Diego, ano yan? Ano yan? Yan, magkano yan ma'am? Bali, bigay po namin yan sir, 70 po ang isa. 70 isa. Pati yung puti no ma'am? Opo sir. Correct. Yan. Angel fish 70. Dito ma'am, Yan po sir, 3 for 100 din po sir. Molly po. moli. Ito yung moli. Ito ma'am, moli rin po. Oh, molly din po. Oh, ito rin moli oh. 3 for 100 no ma'am. Meanwhile, Dito pala si sir oh. regular customer na ko rin. Ayun. Pet lover yan si Sir Jun. Ayun oh, may mga bumibili mga kadusi. Tama nga yung sinabi ni Kuya Apollo na malakas pagkahapon na. Daming bumibili. So may binibentahan pa si ma'am kaya ikot muna tayo mga kadusi. Let's go! So, ito ma'am. Magkano dito ma'am? Yan po sir, 25 pesos ang isa sir. 25 Anong each. pangalan nito ma'am? Yun po yung tinatawag po nilang gabi. Gabi? Hindi Sharon? Hindi po. Yan po yung gabi. Gabi mga kaduski, Gabi pangalan nito. Ayun oh, Gabi. Magkano na yun ma'am? 25 each po. 25 Okay, 25 isa. Yung Gabi oh. Yan, goldfish sir. Bali, Yan. 3 for 100 po sir. Ito, goldfish. 3 for 100. Ito na nakahalo, ano ma'am yan? Hammerhead. Ayun oh. 3 for 100 yung goldfish ma'am. Po, eh, pag Yung halimbawa, 75 po yung hammerhead. 75 hammerhead. Ito ma'am, sa arwana, magkano? Bali, ang bigay po namin sir, 1,800. 1.8 na yan ma'am. Mahal talaga nito ma'am eh. Ayun oh. So 1.8 mga kadudsi, arwana. Yan mga accessories. Available din dito. Mga filter. Filter to ma'am. Opo, tag-filter po. Filter, tank filter. Ito yung sa hamster ma'am, yung laruan nila. Ito mga tubig. Ang aso, inuman ng racket. Inuman, no? Saka bird cage to ma'am. Opo, inuman ng ibon. Ayun, mura lang dito mga kadudski oh. Lahat ng kailangan nyo, aquarium, pang aso, pang ano, kung ano man, basta tungkol sa pets, meron dito. Ayun, nagbibili na naman mga kadudski. Ayun oh, so yun mga kadudski, natapos na tayong umikot dito sa Doy Doy's Pet Shop. So nakita nyo naman yung mga pets nila dito, magagandang klase, saka mura mga kadudski. Lahat may discount, lalo na sa mga chikiting, sa mga bata dyan. Lagi silang may discount. So ano pa inaantay natin? Pasukin na natin to Doy Doy's Pet Shop. Dito lang to sa Ordaneta mga kadudski. Yung mga kadudski, kung bago ka lang sa aking channel at kung gusto mo pang malaman yung mga ibang lugar na bentahan ng mga hayop at tanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski.
Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kadutski. At huwag kang mahihiya mag-comment kung meron kang alam na mga tiyanggihan o bentahan ng mga hayop dyan o mga farms, mga pet lovers dyan na pwede nating i-feature sa ating YouTube channel. Just comment down below lang. At